me a god. They call me a god. So, what's up guys? So, bubuksan na nga natin tong pinadala ni Union Bank na free ATM kay Union Bank, no? Galing kay guys, Union Bank. Ang carrier natin guys is si Entrego, no? So, wala tayong binayaran dyan, 0-0 yan. So, bubuksan na natin at ililink na din natin sa Union Bank application natin, no? So, kung gusto niyo guys makakuha nito kay Union Bank yung free ATM card or debit card, ilalagay ko yung link sa description box, no? Tapos sa comment section na din. So, bubuksan na natin. Ito na yung ATM niya guys, no? So, Union Bank. Ito na yung ATM ni Union Bank. So, tinatakpan ko lang yung mga number na pangalan. Tapos, meron din dito guys na ito yung strictly private confidential. So, tatakpan ko lang din yan. Tapos, nandito guys yung may dito. Pag binuksan mo to, may number dito sa loob, no? So, papakita ko na sa inyo guys kung paano i-link si Union Bank, no? Ay si paano i-link si ATM card natin sa Union Bank application. So, let's go. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, yun nga guys, nandito na tayo sa e-bank natin. So, punta na tayo kay Union Bank para mailink na natin yung ATM card natin. So, click natin si Union Bank. Yan. And then, lagay natin yung password natin. So, ilalagay na natin yung password natin. I-login lang natin. And, magbibigay ng OTP code si, si Union Bank. Yan. After nyan maglagay yung OTP guys is mag-open na to si Union Bank. So, not now. Click natin tong not now. And then guys, so, may nakikita kayo dyan sa sa baba, sa gilid, bandang gilid is activate your card. So, i-click lang natin yung activate your card, yung may check na yan. Ito guys. Itong what type card do you want to activate? No? Siyempre guys, si debit card yung i-activate natin. So, click natin tong debit card. And then, lalagay natin dito yung 16-digit card number. Lalagay natin. Yung sa ATM nyo guys, ilalagay nyo lang. So guys, make sure na tama yung pagkakalagay nyo, no? 16 digit card number, tapos expiry date and birthday nyo, no? So make sure guys na tama yung pagkakalagay nyo ng na tama ang pagkakalagay nyo ng na card number. So click lang natin tong activate sa baba. Yan, nag-loading na siya guys. Antayin lang natin. So, magre-request ulit si Union Bank na OTP guys, no? So, lalagay ulit tayo ng OTP number. Bawat transaction mo, OTP ang hinihingi. So, eto na nga guys. Card activated. So, you have successfully activated your card. Ending in 1195. So, check niyo yung card nyo guys. Kung ending niya is 1195, you can now use this card for your cashless, nabubulol talaga, cashless transaction, no? So, back to dashboard. So, click lang natin tong dashboard, back to dashboard. And then guys, may kita nyo na yung dito, nag-activate na yung ATM. So, dito nga guys, so na-activate na natin yung ATM card. And then, yung pinakita ko nga pala sa inyo guys, yung kulay black, yung may number sa loob, is nandun yung PIN number nyo, yung 6-digit PIN number nyo. So,
kayo na lang mag-change password dun sa ATM mismo, no? So, pwede kayo mag-change password kahit saan, no? So, nakalagay dito is changing your PIN. Go to your, yung authorized, automated teller bank and simply choose the PIN change option. In creating your PIN, it is advisable to refrain from using number that can easily be associated with your such as your birthday, no? So, wag na maglagay ng mga madadaling password katulad ng mga birthday, no? So, checking if nakalagay dito is checking if the card is activated. Go to any authorized teller machine and do balance inquiry using the PIN provided in this PIN mailer, no? A successful balance inquiries means the card is already activated, no? So, once na balance guys, is tama yung nandun sa application nyo, yung amount, and nandun sa ATM nyo is successfully activated na siya, no? So, ipapakita ko sa inyo guys, yung number is confidential kasi to is tatakpan ko na lang, no, yung PIN. So, eto siya guys, no? So, tinakpan ko lang para hindi nyo makita. And then, eto yung likod niya. So, may kasama yan kapag pinadala ni Unionbank. And then, may kasi dito, password na, yung PIN. Eto, nandito yung PIN guys. Nandito yung PIN. Kayo na lang mabahala magpalit ng password, yung 6-digit PIN, no? So, may naman dyan, may instructions si Unionbank, no? So, at syempre guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.